Let's go. Good afternoon to all people in my live stream. Hello. Mega mega love shout out to all friends in my YT. Kumusta mga Megs? Mga Megs, kumusta? Oh, what's wrong? What's wrong? Mm-hmm. Mm-hmm. So, yes. Okay. Kapatid ni Eva. Hello, kapatid ni Eva. Kumusta? Dito pala ako mag-ano. Uhuhu. Kumusta, Eva? Thank you for coming. Unang tusok si Sikoy. Salamat. Unang tusok si Sikoy. Mega love shout out sa Team Palaban at saka Team Habhab. Thank you. Sino to si kapatid ni Eva? Kung marunong mag-flex.
Hello, it is me you're looking for. I can see in your eyes. I can see in your smile. Mm. Someone what you do. It's what you do. Mm. Dito yata yun. Remove streams. Remove StreamYard. So they are mute. Ikaw at ako. Sabi nila tayong araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi lang maikubli ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata.
Gis King Studio. Hi po Ate Hos. Hi Gis King. Kumusta? Salamat. At ngayon, nandyan ka na. Hindi pa ako suroy sa imong bahay. Nabisi pa ko. Nag-update lang ko karon sa ako kuan channel kay walang ganap. Heb je je ooit afgevraagd waar de Del Monte ananas op je bord vandaan komt? Het begint Hanggang ngayon. Tamsak ate. Yes, salamat. Salamat Gis King Studio. Update lang ako sa ako YT kay update sa WH. Kumusta na ang imong WH dong Gis King? Gis King. Yung mga kamay, Di ka na mag-iisa sa hirap at ginawa ay iibigin ka mula noon hanggang ngayon, mula ngayon hanggang dulo. ikaw at ako. Hanggang ngayon, ikaw at ako.
Life is still trying to get up that great big hill of hope for a destination. Oh yeah! I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, or whatever that means. Into a constant times when I'm lying in bed, the stupidity walks in my head, I'm feeling a little peculiar. Into a winter, my eyes step outside and I take a deep breath and I get real high and Sagino remix. 25 years now, my life is still trying to get up that great big hill of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, or whatever that means. Into a constant times when I'm lying in bed, the stupidity walks in my head, I'm feeling a little peculiar. Into a winter, my eyes step outside and I take a deep breath and I get real high and I and I say,
inside my heart, in my leaving all the thoughts I feel like En ons is blijkt dat heel veel mensen de pijn naar de deur uitstellen. Veel mensen dus voor gezondheidschecks en controle hier mensen in de trap. En daar maken wij ons nu de gezondheidszorg en natuurlijk heel veel gedaan om weer mensen veilig te kunnen ontvangen. Dus mensen oproepen om weer te komen en te reizen. Ga naar anniekura.nl of www.bij Anniekura.
This King Studio, thank you sa patambay mo dyan. Maraming salamat dong. Shout out This King Studio, thank you sa patambay mo dyan. Maraming salamat dong. Shout out Shout out Erlinda Vargas. Hello, Day. Wow na wow. God bless. Hindi kita na bigyan kita ng ano. Shout out Erlinda Vargas. Hello, Day. Wow na wow. God bless. Hindi kita na bigyan kita ng ano. Kisi Tisay Alvarez. Ate, thank you. Thank you. Kisi Tisay Alvarez Bonso. Kisi Tisay Alvarez. Ate, thank you. Thank you. Ba't nag-iik? Kisi Tisay Alvarez Bonso. Kisi Tisay Alvarez. Ba't nag-iik? Kisi Tisay Alvarez Ate Guapa, hello, sabi ni Gis King Studio. Ate Guapa, hello. Salamat Kisi Tisay and Gis King Studio. Thank you for coming. Salamat Kisi Tisay and Gis King Studio. Dan share po. Thank you. Thank you, Kisi. Tisay. Thank you. Antok ka na, Day? Antok ka na, Day. Hindi pa ako inantok. Hindi pa ako inantok, Day. Dali. Akyat na, Day. Antok ka na, Day. Hindi pa ako inantok. Naay StreamYard ako gibaba. Kung gusto kang mo saka Day Linda. There, Linda.
Na ay i-click mo lang yung StreamYard tapos ayun. Tanggapin i-accept ka na ako para magkita. Kita ko sa cam. Magpakita ko sa cam. Tanggapin i-accept ka na ako para magkita. Kita ko sa cam. Magpakita ko sa cam. Nandito na ako. Kanina nandun pa kasi ako sa CR. Dali na. Akyat na kayo. Nandito na ako. Kanina nandun pa kasi ako sa CR. Dali na. Akyat na kayo. Magsugod na ang to ka na, day. Yung nakapin, day Linda, Linda Vargas, shout out. I-click mo lang yung nakapin. Tapos, malabas yung camera dyan. Mag-usap tayo. Tagal-tagal natin din nag-usap for mga busy. Usap tayo. Wednesday lang kasi ang medyo hindi busy, kaya ngayon lang ako nag-live. Wednesday lang kasi ang medyo hindi busy, kaya ngayon lang ako nag-live. Thank you sa 4 million people in my house. Thank you. Thank you sa 4 million people in my house. Thank you. Thank you sa 4 million people in my house. Thank you. Alam ko na kung nasaan to. Saan itong echo na to. Alam ko na kung nasaan to. Yun, nawala na ang echo. Echo! Ate Jean Cardona, Maricoy, salamat. Maraming salamat sa pagpunta. Thank you Maricoy, present. Salamat Maricoy. Ang lasinggera sa YT. Kumusta na Maricoy? Wala na yung hangover?
Welcome, Maricoy. Ha ha ha. Di pa ako Maricoy, busy kasi ako ngayong week na to, pang umaga kasi ako, pang umaga yung shifting ko. Alas 7 ng umaga, kaya Lasinggera, nagyod ko, ani ba? Atik-atik mga Maricoy, Lasinggera, sa tubig, rata gibutang atik. Artista na dyan ka Maricoy ba? Hindi pa nga ako sa iba ni mong mga premiere. Hindi pa ako nakapunta. Diretsohon ko na lang yun pag bisita, pag marami na akong time. Medyo sakit pag galing ako. Sakit ko na kung mata usahay. Magtutok sa kamera, sa computer, kaya sa cellphone. Lang ako ngayon, nag-update lang ako sa bahay kay pang pang WH. Kurat sa vlog. Hello, thank you. Thank you sa pagpunta. Hereng. Thank you sa pahereng. Bahua lagi kaayoy. Unsa may baho Maricoy? Nana kay jacket kuratsa. Kinsa kani si kuratsa? Baba ka ng bahay kuratsa. Kung kung dili ka alagad. Parang hindi pa tayo yata kadikit. Lalabs kurat sa vlog, sabi ni Ate Jill Carduna. Mo to, Maricoy. Taga-team palaban si Kurat sa Maricoy. Ay, mau ba? Wa man ko ka. Wa man ko tanaw-tanaw nga doon sa Maricoy, sa ato team. Dili wa pa kadikit niya. Di pa mi dikit yata. O ako may wa pa kadikit niya. Magdikitan tayo Kurat sa baba. O kaya ako may unahan dikit tapos mamaya kita balikan. Daisy May Ares, harang. Salamat Daisy. Salamat Sisi. Daisy Ares. O sige, baba mo, premiere mo, Labs. Lalabs. Kuratsa. Pa-support, beka naman ha. Hawas ba haba ng harang mo.
Salamat. Pusuin mo na, walabs, para sampak ang pusok. Ay, kalami, agoy, ang pusok, kalami. Dito lang, lalabs. Dito lang, labs, ha, namalansa ako. O, sige, salamat. Salamat, loves. My loves, honey, my loves. Dizzy Ares. Tuloy mo lang yung ginagawa niyo. Kuratsa, Diyos mio, Marimar, kakapasok lang ha. DJ Jonas Sagano, Sige, baba mo na, bahay mo, i-premiere mo. Salamat talaga, Kuratsa Vlog, sa paharang mo. DJ Jonas Sagano, Ito na yung premiere mo. Sige, puntahan ko. Oh, TikTok. DJ Jonas Oo Sagano, nga, hindi pa nga kita dikit. Kalimbang na, Kuratsa Vlog. Di kasi ako, wala na kasi akong time magbasa doon sa Team Palaban. Kaya hindi ko alam kung sinong bagong pumasok doon. Tusok na yung premiere mo, loves. Lalabs Kuratsa. Talos, ay, malapit na pala. 2 minutes na lang. Pumunta yung alagad ko doon. Sayang, wala naman akong wala akong tao. Oh.
Sis Kurat sa vlog MMLSO. Sabi ni Desi May Ares. Desi May Ares, lalabs ate Jen. Miga love shout out. Bagon pa lang naman ako na sa team palaban. Oh. Pero ako, sis Kuratsa, tagal na ako dyan. Kaso lang, di ako pumupunta lagi doon kasi nga, marami akong ginagawa. Hindi na ako na-update doon. Minsan lang. Pag may time ako, pag bakante lagi, nagbabasa ako doon. Pero ngayon, summer na kasi dito, ang dami nang ginagawa. Daming mga activities sa labas. Kaya, hindi ko na napuntahan yung doon. Kung sinong bago. Kung sino lang pumunta kung sakaling mag-live ako. Bigo Adobo Vlogs, tamsak dyan, Ma'am Ern, sa isang magandang ngiti mo dyan. Now. Hehe. Now. Tomorrow. Awa ka dati. Nasa harang. Thank you, Mary. Thank you, Migo Adobo. Basaha ko, Ma'am Ernst. O, gibasa na ka. Dito sa loob, Ma'am Ernst, isang magandang ngiti naman dyan. Oh, salamat, Migo Adobo. Unsa sudan, Ma'am Ernst. Lang kami, Migo, mag-pasta lang kami mamaya. Ikaw, unsa mo sudan, Migo? Buguya jud mo ikaw ba buguya jud nimo, ma'am? Migo, liwat ba ya ko nimo buguyon? Mag-fried ko manok, Ma'am Ernst. Agoy kalami ana. Magpanikad juga niya, amigo. Ang problema diha kay wa kay sikaran. Magunsa naman kami go. Mag-imagine. Utut! Sabi ni Desi May Ares. Asa kaliwat, Ma'am Ernst? Liwat kay ko nimo, migo ba? Bugo yun. Sikad kayo, oy. Sa pagsikad nimo nga wa man kay kuan. Wala man kay kasi sikaran. Bungbong sikaran nimo. Unlan.
Nana ka sa bahay, Migo? Uli na ka? O napaka sa trabaho? I've fallen in love. God knows. God knows I've fallen in love. Kantahan na yan, Ma'am Ersa. Malagi, kuara, sumay-sumay ra, migo kay ngaliw niya. Maguba nga ang kuan, laptop, mukantap ko. Diya, bakpakandayon ha. Mamantaan ang mga talent ng kanta-kanta. Uy, lami ang tag... Natay talent ba? Pwede doon. Ati Mano doon ako. Sign TV, hello Ate Ernst. Hello Sign. Hi. Kumusta? Salamat sa pagpunta. Kumusta ka na? Sign TV. Nana kay jacket. Basin lahi pud ang mic gusto nimo. Bahe. Kadung lahi nga mic migo, okay ra to kay way problema to kung kuan. Di maayo imong kuan kanang boses basta katigulang ka mugunit at nga mic. Okay na kayo yun. Mega shout outs sign sa isang magandang ngiti mo dyan, sabi ni Adobo Vlogs. Pero kanang kuan migo, kanang microphone nga di kuryente. Mulanog manggod katong original nga mic kay di man. Pwede ra man tog kuan. Gunitan ra. Okay kayo. Okay kayo, sabi ni Migo Adobo. Lami kayo, oy. Kalimot ka, unsa nang orasa Migo, basta mo gunit na ka itong microphone. Naamang ito yung magic itong microphone ha. Sirit jud kayo, labaw pa. Sirit jud kayong tingog Migo. Inigunit nimo sa microphone. Hello sa pure million people. Buguya jud kayo. Oy. Buguya jud kayo. Oy. Ana jud na Migo. Basta bugoy gali. Daghay magmahal. Ay daghay magmahal. Lami mahalon. Lami mahalon ang bugoy Migo. Yan, magali ako ba na Migo nga bugoy, di ko lang kayo. Bugoyon, di ko lang maldita, bugoy na nataman. He, daghan mahibalan, Ma'am Ernst, ye.
Oh, depende lang mo migo. Pag unahan gali ko katigo ko, pag ilom-ilom ba po ko. Depende lang yan migo sa kaharap. Hanason gali, nasanas mo kunoy ko. Kung hilom gali, hilom kunoy ko. Bugayon gali bugay po ko. Ninduta sa background music, aha, oh. Nara sa sa YouTube na ko gikuha, sign. Wala siyang no copyright yan. Para wala ay ba ang live stream kay 3 million na lang, 3 million naman ang ako kuan view. Ining katagsara mag ba? Mag LS. Kumusta ka na, Sign? Kumusta na imong whitey? Hello sa 2 million people. Okay la, Ate Ens. Okay na. Okay lang. Sikat na sa Leyte imo background. Oh. Sa tibok ka ng basta mga Pilipino. Yan, sikat yan. Sayawan na, Sign. Sabi ni Adobo Vlogs. Wala may nasayawan sa TikTok. Bigatin sa Leyte si host. Bigatin nga. Kita bigatin migo kay gamay raman ta. Pari-parihar minimahal kadako. Si Migo Adobo po, bigatin yan sa Bohol. Sa Bohol Leyte. Siya may tagiya sa dakong kalubian dito sa mga siya yung amo doon ni Tashier. Siya yung tatay ni Tashier. Tashier. Sana mag-istorya. Bigat kayo ako sa Bohol. Bigat talaga. Mag-extend kami gawag ka ng kontrata. Hindi ka muli.
Basin December po, kaloy ang Ma'am Ernst. Ma-okay na ang panahon. Sige. December. Amay ko na, migo kay Pasko. Gisking Studio, harang. Salamat, Gisking, sa pagharang. Salamat. Ma'am Ernst. Bakit naging Ma'am Ernst na? Ate yung kanina. Ma'am Ernst, ate na lang. Ini-advise para madagmudagan ang subscriber. Mega shout out Idol Gisking. Sa isang magandang ngiti mo, sabi ni Adobo Vlogs. Sir Adobo Vlogs, hi po, sabi ni Gisking Studio. Adobo Vlog, sipag lang yan. Sign. Tama. Tiyaga. Sige lang, nagpangisda. Sign. Baka sign? Baba mo yung bahay mo, sign. Si Gisking, baka hindi mo pakadikit si Gisking. Thank you, Idol Gisking. Wow. Ito si Gisking, masipag ko. Ano na lang kulang ito? WH na lang kulang ni Gisking. Kanang likod, oy. Atin ka kahit saan may LS. May sign. Punta ka doon. Ganun din ginagawa namin noon kahit saan. Saan sana kami mangisda. Ate Daisy, guwapa, sabi ni Gisking Studio. Salamat, Daisy. Salamat, Sisi Daisy May Awes. Thank you sa pagtambay. Namalansa pa yan. Bonsong Gisking, guwapo, buutan, buutan, bitang siya. Gisking Studio, dong, gusto naman imo kuan, WH. Baba mo bahay mo, Sign TV, baba mo bahay mo. Baka yung mga alagad ko hindi pa nakapunta sa iyo. Sampak gid ang timplada mo, bilag ko. Ulay sa bayan, host. Salamat sa advice at Adobo Vlogs. Sign TV, baba ka ba po ng bahay? Baba ka ng bahay, Sign.
Didikitan kanila ni DSMA, tsaka ni Chisking. Ate Ernst, di alam paano magbaba magbaba. Sige, ako na lang magbaba. Tingnan ko. You are listening to Music Off. Hindi ko mahanap. Feel the power, feel the fatness. It's DJ. Punta ka sa mo sign, your channel. Click mo yung channel, tapos i-click mo tong video dito. Diba na ay nakalagay nga share sa ubos. Click mo share, tapos na ay nakalagay nga copy. I-click mo ang copy, tapos i-copy na po din mo diri. Same thing. Daga magkakaparihan nga, no? Hindi na makita. DJ Captain on the mix. Oh my God. Basta. Oh, ito na po yung kay Wow, token na. Wow, yuhuu. Malapit na, 1,000 na lang kulang mo, Giskin Studio. Malapit na. Ayan na. Yan na yung bahay ni Sign TV. Tingnan nyo. Ay, pakidikitan nyo po. Nahanap ko din. Serving up the beats and making it harsh. It's the ladies' favorite. The one and only. Kulang. Kunti na lang. Hey! Sige, natin yan? I-post natin yan, Giskin Studio. Click kita mamaya. Hindi mamaya. Kasi may pasok ako bukas Sabado i-play kita. Friday ng gabi.
I-click. Ayan, nagbaba ng bahay si Adobo Vlogs. Yung nakapin po, paki-ano natin, pakidikitan po natin. Bago pa siya. Yan na lang. Sir Adobo Vlog, salamat din po, sir. Sabi ni King Studio. Kunti na lang. Pag ano pa naman, pag malapit na, dyan na yan. Dyan ka na ma-stress, King Studio. Kasi minsan hindi pumapasok eh. Sana hindi ganun. Pero pag marami namang mag-play, pwede na. Baka hindi. Baka papasok. Basta ganun lang. You are listening to the music of Pakidikitan po natin yung nakapen. Pakidikitan po yung nakapen. Migo, na ka sa bahay, Migo? Nagluto na ka? Tapos pasay di nagluto, Migo, kaya nga na po manihapon.
Design TV, Dan po. Salamat. Salamat, Giskin Studio, sa dikit sa kanya. Love? Rodriguez? Desde Robert? Gobernong Kusang, Gobernong Road, Dan? Makikin? Who's the last one? Nakakita mga dahil. Gutom. Okay na Daysan TV, okay na mi diri. Laban lang. Sign TV, magsige ka. Sige lang agpangisda kung kasi asang nag-like. Labi nagdagang tao, mato ka. Kana si si Ate Jean Cardona. Madikitan mo na ba? Si Ate Jean Cardona. Si si Daisy May. Si Daisy May Ares. Madikitan mo na ba siya? Baba pa yung bahay nila. Para madikitan mo. Tapos, lagyan mo lang ng pangalan ko sa dulo. Para mabalikan ka niya. Baba pa yung mga bahay nila. Ano pa kasi sila? Hindi sila sa trabaho nila. You are listening to Music Off. Si Darling's Vlog.
kaunahan ko si Darling. DJ Ken Remix. Feel the power, feel the fat bass. Come on, dog. It's DJ. Ayun, marunong na siya magbaba. Ayun, very good. Oh, bitaw. Inana bitaw ang batiw na to. King Studio basta kay nanata dia ada pita. Kulang na lang ng dalawa. Laban lang, laban lang. Babae ka po, Sign TV. Sabi ni King Studio. Sign TV yung binaba kong bahay. Dikitan mo yan si Darling's Vlog. Lagyan mo lang ng pangalan ko sa dulo para mabalikan ka na. Unahan mo na lang yung mga binaba ko. Kasi wala sila eh. Busy pa sila eh. King Studios, sabi niya ni King Studio, babae ka po, Sign TV. Pag nadikitan mo na to Sign, sabihin mo sa akin para bigyan pa kita ng iba. Para dumami yung banana mo. Okay na tayo. Yes, King, okay na. Ngayon, siguro mga July, katapusan ng July, magka-40 ka na. Gising ito. Basta, Sign TV, salamat sa pagdikit kay DC Miaris. Basta lagyan mo lang ng pangalan ko, Ernst. Kahit Ernst lang, Ernst Channel. Para alam nila kung saan ka galing. Tsaka para babalikan ka nila. Serving up the beats and making it harsh. The ladies' favorite. Hello sa 4 million people in my house. I am a boy, Ate Ernst. My wife channel name is my son name.
Okay. Lalaki pala siya, Gisking Studio, lalaki. Doon ako sa premiere ni Nay Amigo, Ma'am Ernst. Ay, may premiere siya? O sige, punta ako. Tapos na ba? Tapos na, amigo? Tapos na yan. Tapos na pala. Ay, hindi pa. Ilag bang kung natulad sa... Gisking Studio, Sign TV, magbakas ka po sa akin mamaya po. Dagdag ko yan, banana mo. Dikit alagad ko. Kasi medyo mahina pa nito. So, sige, magbakas ka na lang, Sign. Bisaya yan, Gisking. Studio. Bisaya siya. That's why my profile pics is my baby Ate Ernst. Ganun sa pa ka nagsugod sign og kuan sa imong YT, sa imong YouTube. Wala na natapos. Tapos na yung kay Nilpax. Nadikitan mo na sign si Darling's Vlog. Balikan ka nun. Mga legit yan eh. Ito si Gisking Studio, legit din to. Adobo Vlogs. Basta na yung nandito lahat sa sa live ko. Mga yan sila. Mga legit yan. At siguradong babalikan ka niyan. At mayroon bang mga dagdag na mga extra nga banana ibigay sa inyo. Darling's Vlog, Dan na Ate Ernst. O sige, salamat. At basta lagyan mo lang ng pangalan ko. Na yan. Babalikan ka niyan. Pero hindi yun agad-agad na mabalikan. Lalo na ngayon, busy sila kasi sa trabaho nila. Mayroon pa isa, mayroon pa akong ibigay sa'yo, nga dikitan mo. Wala pa, nangahoy pa. Yeah. Nangahoy. Ako to tanawon ko Romigo, si anak ko Nilpax unya. Hindi ko na patapos na yung punta ko doon. Sign TV Love Trip, mga video mo, dami ko tawa. Ikaw din, Gisking dami din mga mo, mga ginagawa mo. Mga kapatid mo ba yung mga kasama mo, Gisking Studio? Ito yung yung mga dalawang mga cute na bata. Saka yung
Kumusta naman yung challenge na nakapila mo na nagbili ng bigas na naka-brief lang. Hindi ko pa ulitin ko pa yung panoorin eh. Hindi ako nakapag-concentrate panoorin yun. Panoorin ko pa ulit. Bigo Adubo. Baka may rami ka pa dyan mga alagad dyan. Bigay mo kay Sign TV. This year lang active. Turns by months of March. Oh. Sige lang, laban. Basta kung saan yung naka-live, punta ka doon. At least sa isang araw makakuha ka ng banana 10 o kaya 20. Basta hindi lang ma-zero sa isang araw magkaroon ka ng banana. Migo, salamat sa paharang, Migo. Ikaw panganay, King. Opo, ate, kapatid ko yun. Panganay ka, King, studio. Isang magandang ngiti naman dyan, Ma'am Ernst. Oo nga eh. Oh. Bayaran mo yung ngiti ko, Migo Adubo. Vlogs. Hindi ako ngingiti kapag hindi mo ko binabayaran ng 500. Ganito. Migo Adubo, yung mga alagad mo, Migo, ibigay mo kay Migo, please, kay Sign TV. Ano pala yung bahay niya, Migo? 28. Hindi pa umabot ng 30. 28 yung kanina. Siguro mga 30 na yun. Dumikit na siya doon sa iba. Hindi pa nabalikan kasi busy pa sila. Tak ang siko ni Nilong Ag. Magtak-ang sa ko. Tak-ang sa ko Nilong Ag. O sige, Migo. Kaya, pagprito na po sa inyong manok. Marami ako alagad kaso mahina palit ngayon. O, basta King, ikaw na bahala kay Sign, baby. Sobrang baby pa yung bahay niya. Sana makaabot. Pag makaabot na siya ng 100, pwede na siyang mag-live. Kahit 50, pwede na. Bisag 50 na, banana. Kahit abot ng 30, 35, pwede na yan, Sign, mag-live stream. StreamYard nga lang. StreamYard. Wala, may premiere siya.
Serving up the beats and making it hard. The one and only. Guys, si Nelis Vlogs, guys. Pusukin natin at dikitan natin ang premiere niya. Sign, dikitan mo to si Nelis Vlog. Kaibigan ko siya. Ati, asa ka na country nag-work? Nandito ako sa sa Netherlands. Sign. TV. Sa Netherlands ako, Sign. Ikaw, saan ka? Saan na country ka? PM ko sa'yo, Gisking Studio bukas kasi mahina ang net dito sa bahay. Marami kasi naglalaro ng email mga pamangkin ng wife ko. Sabi ni Sign TV. Nasa Cebu ka? Okay. Madaling, anong oras na ba ngayon dyan? Dikitan mo to si Sign, si Nelis Vlog. Magbakas ka lang doon tapos lagyan mo ng pangalan ko sa dulo.
Nelly's Vlog, Dana, ate. Thank you, Sign. Thank you, Sign. Salamat. Babalikan ka niyan. Promise, babalikan ka niyan. Pag, hindi ka balikan, sabihin mo sa akin para i-remind ko sila na balikan ka. Meron ko pa akong ibigay sa'yo para madiputan mo. Si Ate Jean. Kaya pag yung si Ate Jean, Cardona, ikalimbang mo para, mag-show sa imong notification. Kung mag-live sila, punta ka doon. Ito pa, Sign. Dikitan mo to siya. Mag-iwan ka lang doon ng bagkas at saka kalimbangin mo para mag-notify sa mag-live siya. Okay, salamat. Balikan lang yan. Sabihin mo lang galing ka sa akin. Pwede ka rin basta pagpunta ka doon sa live nila, bibigyan ka niya ng marami pang banana pag bibisita ka sa live nila. You are listening to The Music Hall. This King Studio, harang ate. Salamat sa harang. Paharang. Feel the power, feel the fat bass. It's DJ. Adobo Vlogs, salamat sa support niyo, Adobo Vlogs.
Distin Studio, Sign TV. Salamat, Migo. Sign TV, salamat dong. Destiny Aris, thank you. Sayawan na. Luto na mo nilong amigo. Gilok ko ilong migo eh. Ang term na harang, ano yan, Ate Ernst? Kuan ba ka ng kung naanay mo sud nga ka ng ad sa imong sa live, halimbawa na mo biglang pumapasok nga advertisement, yan ang harang, tawag harang. Takang pa di ay wa pa din naluto. Busy si Wutwut o busy si Wutwut migo namalansa sa migo sa iyang kuan attire kay usayo na po kuan tahong ni Carla. Pag kuan na sign pag okay lang naman. Maganda nga yung mangutana. May bita na mangutana. Libre yung mangutana sign. Para masabtan ba, makasabot. Ako gali sa una sa bago pa ko. Wapo ko kay bagong say harang. Sa may harang. Sabi ko kural ba nga harang? Kay nganong sa may lagi nga harang. Inana day. Kanang sa una wa ko kay bawa na unsay tamsak, unsay kalimbang, unsay bakas, wa ko kay bawa na napay usang nila ng kanang mingon sila nga tamsak dan kanang full pack may nana. Ibig sabihin full pack kanang gitanawang video kanang gihuman og tanaw ang video tapos gi-like unya gi-comment unya gikalimbang na. Yun pala yun Ate Ernst. Salamat sa knowledge. Ara ba dyan? Sign ba sa bago pa? Wadugay man. Pero kadugayan, makatigo na ka. Ingat mo sa laing live sign. Inana ka, may mga ka sa nag-live, may katamsak, dan, host. Ibig sabihin, imo nag-like ang live nila. Tapos, pasok na ka, tapos i-welcome na ka. Tapos, yun, pwede na ka dito. Kung taga na ka ang jacket gali ka ng moderator. Pagkataga na kag moderator ka na mo blow na inyong ngan sa YouTube nimo, pwede na ka baba sa inyong bahay. Bahay ka ng inyong kuandeng. Bawal magsabihin din agad ang kuan. Dagay bawal nga dili mo isulti. Ini ang mga naat na sila yung mga ipanga nila para dili masabtan nga mauna. Ng bakas, kalimbang, Lucky Cat Adubunis sa isang ngiti naman dyan, Ma'am Ernst. Now. Tomorrow. Bigo adobo, Lucky Cat Adubo. Bigyan kita ng jacket migo na Chanel. Migo. Sige, practice og naog sa imong bahay Sign TV. Na si Lucky Cat
Basig ano, aron madugangan imong banana. Migo na si Kwan, na ay premiere unya si Dainili na ako gipin. Alas 7 iya premiere. Basta kurasa na diyan sa inyo. Mga alas 9 yata yan sa inyo. Ayun. Migo na siya naog sa Ayan, nagbaba ng bahay si Sign TV, Migo. Laki ka at adobo ni. Dikita natin. Bigay mo na lahat ng banana mo, Migo, kay mapanbos na. Malata ng mga saging ni Amigo, ihatag ni Sign TV. Oh, 31 na ka. Thirty-one ka na, Sign TV, 31 na inukuan. Banana. Pag mabalikan na ka sa katong ibang dikitan nimo. Mudaghan ko na. Mag-try ka og kuan mag-live. Para sa imong WH, mas nindot sign og kanang imudunganon ba ang watch hour og ang kuan banana para kuan maka-apply dayon. Oh, isa pa yan. Salamat po sa pagpunta nga rin sa aking live. Unya ka ng Sign TV ka ng nako ikuanin mo inana po ko mag video sa una pinatindog ang kamera. Ipahigda ang mag-video ka para kuan full sa kanang screen kung mag-video ka. Uy, daghang kayo pwedeng i-vlog sa Cebu. Daghang i-vlog ya. So kung magmukbang, mukbang og ka ginamos buwad. Kinilaw nga isda agoy kalami. Sinugbang isda. Pagyaw-yaw na pagkahon na ni. Malapit na ako guys. Busy sa work, manggod at here. So, parihap. Ako bitaw. Good. Singit-singit na rin ako. Live. Basta magsige lang kagkuan. Upload og mga vlog. Mga vlog. 15 minutes raw. 10 minutes. Pwede naman. Basta. Kada adlaw magsige kag upload ka ng mga content niya. So why kay sign og TV og mo 35 og mo 40 50 na imong banana musuway ka og live og stream mag-stream yard ka mag-live ka
para sa imong WH, sa imong WhatsApp. Pwede ra ba pud og ikuan nimo, i-silent nimo imong kuan, imong live. Basta. Kung halimbawa kanang paggabi, wala kayo tao nga mo nga nasa live nimo, pwede ra man nimo i-silent, pwede nimo i-off ang camera, basta naka-on lang siya, ang camera lang i-off nimo sa yung microphone. Pero on pa rin gyapon ang live niyo. Para sa imong WH, para sabay-sabay mahuman ba ang WH o imong banana. Pero mag-in ako guys kay kanang 2 hours na ko magluto na pug ko kay para panihapon. Alas 5 na diri sa hapon diri sa Netherlands sign. Salamat sa pagsama mo, pag-uban nako sign sa akong live. Lucky Cat Adobong ni salamat kayo sa support Migo, salamat. Migo Adobo, salamat. Migo love shout out Migo Adobo. Katagang kag maayong panglawas ug taas ng kinabuhi. Ug taas na kuan. Bahala na ka Migo. Usay mo ipatason. Basta sign pag kuan. Kapag na pag halimbawa may hindi pa bumalik na naaywa na kabalik nimo, i-remind lang ko ha para ako po sila i-remind nga balikan ka. Nya. Basta ikalimbang lang nimo, i-click lang yun nimo ang kanang bell. I-click all nimo para makita nimo nga kung mag-live sila kay karon makangadto ka sa ilang mga live kay kana sila ako gipanghatag nimo nga mga ipangdikitan nimo mga legit na sila mga kagrupo na nako sila. Hasit G Vlog thumbs up. Salamat sa thumbs up day Hasit. Pero mag-in ako dai kay mag-alas 5 na kari sa amo, magluto pa ko. Kumusta na Dayasep? Napakoy dagan. Wapa ko kabisitag balik sa imong bahay sa kasi anak ko nilpax hindi pa rin ako Wapa ko nakatanaw sa nangahoy si anak ko nilpax Dayasep. Nagluto na ko kanyaling maabtan ako sa amo. Daghang salamat na Haset sa pagpunta. Mega love shout out ko sa lahat. Sabi ni Haset Vlog. Sige Ate Ern, salamat. See you soon in LS. Salamat. Salamat po sa TV. Migo Adobo, salamat. Mag-out na ko ha. Mag-in. Hala na. Lilis Skyder. Hi, host. Isura na yung mga apelido na Lili. Oy. Lilis na Skinay. Snyder. Hi, host. Lili, host. Sorry, na-late ko. Okay lang. Okay na. Dahil Lili. Nadikitan ka na ni dahil Lili ha. Ni Sign TV. Na nidikit niya. Si Sign TV. Tadi kay Premiere. Ako nagikuan nung Premiere. Di-promote lang sa imo Premiere. Na naka-pin. Ati labay lang ha. Matulog na mihinaw pamihuman panirado store kita lang kita. Ay, salamat dahil sa paglabay nimo. Sige, tuog na dahil kagabiin na diha. Ako po mag-in na po ko kayo, magluto pa ko panihapon. Dahil nili mag-in ako dahil, boy sa payan dahil nili, oy, okay na. Kaya nagad, wala ko kayo ba nga na dahil Premiere niya. Pag ako padikitan nimo si Sign TV, ako ginato imong bahay. Pagtanan ako sa imong bahay, uy, naman kay Premiere niya, magsunod na ta dahil nili.
Unya, magsunod ta sa premiere. Sige, salamat hangtod unya sa premiere. O sige, sige. O sige, bye-bye. Bye-bye all. God bless. Sa lahat. Amping kanunay. Always be happy. Bye, Dainile. Lucky Cat, adubo. Uli na ko. Uli na ko, Day. Uli na ko, Lucky Cat, adubo. Migo adubo. Miga shout out. Bye sa isang magandang ngiti mo. Bye po sa lahat. Bye, Migo. Mag-ina ko, Migo, kay magluto na ko. Galing maabtanong dyan ko sa saong amon. Haliw niya, guwanay nauna-unaw. Ini. Pit malo na malupit. Asa si amigo. Natuog na sila, Migo. Migo. Ikaw, natuog na sila ni Dayasit. Kay gabiin na sa Pinas. Sige, ingat lagi. Salamat, Migo. Luto pod ko, O, sige. Okay, bye-bye. God bless. Feel the fat bass. Like us lang. Para ni Migo. Para sa lahat. Sure, Ma'am Ernst. Now. Now. Magluto na ko kanyan. Nagway na ko na. Migo. Sige, bye-bye na. Bye-bye.